Hi! I'm here at SM at ngayon po ay opening ng Kenny Rogers dito sa SM City Lucena. Hello po. Jericho, Tanyang Frank. Yung order to. Gustong-gusto yung kanilang roasted chicken. It is so tender. Everything was just cooked to perfection. Ito yung mashed potato nila. Mas preferred ko ang mashed potato kaysa sa french fries. French fries kasi meron pang langis yun. Ito mas healthy. Kahit naglalakad ka, hindi mo makagalaw. Pati kung mabiyahe pa siya ng Manila, hindi. Sa Manila, kung mabiyahe pa siya dati. Opo. Naiya tuloy ako. Ano, sa kapita. Diyan na yung kita ko dyan. Kasama rin. Sarap ba? Nalo? Yes! Guess ko lang, it is marinated with citrus at saka yung mga herbs at spices kagaya na nasa picture na to. At saka siya i-roll sa rotisserie pie. Rotisserie? Allowing fat to escape. And it seems to be healthier than other fast food brands. At isa sa mga health packs, ayon kay Elizabeth Ward, the advantages of roasted fried chicken is less fat, particularly at places that use rotisserie cooking. Isang method na dinidrains yung fat. Ayun guys, and I would like to recommend this place for dining or delivery. Kahit roasted or crispy fried chicken or any other meals, hindi ka talaga madi-disappoint. Very reasonable naman yung prices nila. They have plenty of vegetable, salad, service was good. Napaka-attentive at very friendly ng mga staff nila. Meron silang mga group meals, kaya perfect for family get-together or sa mga barkada. Okay, tag yun na lang ako once you dine here at Kenny Rogers, SM City Lucena, second floor. Happy healthy eating. Ito, asawa mo. Nasaan yun sa'yo? Ayan. Ayan, dalawa. Ayun, sa'yo ba ng ganda? May tanda tita yan? Ha? iPhone niya kay tita. Napala mo na agad accessories? Hindi, may kasama ito yung ganyan. Pinahan yung kay Maganda, Mr. oh. Libet na gano'n. Ano Yung nga lang? mantel. Ay, wala akin yan. Ang ganda naman tita ng ano mo, pati ng housing. Kaya nga, walang kapera-pera. Hindi lang yan. Frosted glass ang ano, likod ano? Frosted glass? Ganda. Kaya pwede sa wireless charging.